So yun, sub sa inyo mga Aji, Gagambino pa rin. So maraming salamat sa panonood and kasi mababa yung oras natin ngayon and nakakondisyon naman talaga ako ng gagamba. Bibigyan ko kayo ng magandang laban. So yun lang, again maraming salamat po sa panonood sa amin. So ito, pakita ko lang sa inyo pala yung picture muna, yan. Yung picture ng gagamba. So yung isa dito is yung medyo pulahin, yung first game natin. Ayun yung tigre naman medyo bultuhin na konti, yan first game. Pero kung haba sa haba pula, medyo bulto naman yung tigre. And yung second game naman ito. So yung isang tigre dyan yung payat, medyo putiin. Yung isa naman medyo mabulto lang ng konti. Unti-unti lang. And TM size to mga Aji. So sana ma-enjoy nyo. Nasa inyo na lang kung paano kayo sumipat. So yun, pakita ko sa inyo. Ito yung mga gagamba mga Aji. So yan sila. Ito. Medyo malabo-labo na. Kasi palubat na tayo. So subukan natin humabol mga Aji kung kakayanin pa. So labas na natin. Pas game lang mga Aji, mabilisan talaga to. Bigyan ko lang kayo ng magandang laban. So yun, try natin. So yung pulahin na sinasabi ko, ito yun, yung pulahin. So yan, medyo palubat na kasi tayo mga Aji. So ito yun, medyo madilim na. Grabe to, medyo mahaba-haba nga lang talaga to. Lugi talaga yung isa, so 9G siguro. Pero kung bulto naman, mabulto yung isa. Pero sa pwersa, medyo lamang talaga to. Given yun, given mga Aji. Ay hindi, halos magkakakunan lang pala. Madali mga Aji, kinukuha lang natin. So yun lang namang iniingi ko dito mga Aji. Sana magbigay ng magandang laban. So yan, game na natin kasi palubat na tayo. Gusto ko lang mabigyan ko kayo ng magandang laban mga Aji. So pag naapili na kayo, medyo madilim na pala talaga. Hapon na kasi. Hindi ako sumiksik pa sa relo. So pag nakapili na kayo mga Aji, game tayo. Lakas pa ng hangin dito. Nakaw, luwas ng gagamba natin. Grabe talaga to. Medyo lamang na lamang talaga to mga Aji. 9Gs nga. O isip. Pero payat naman siya eh. Subukan natin kung kakayanin. 9Gs eh. Oh. Game. Patay talaga. Patay mga Aji. Oh. Oh. Nako. Bakit na maglaro malakas na yung hangin. So pangalawa natin mga Aji. Grabe oh. Huli ka. Huli ka ngayon. Pumalag pa rin yung pula. May sigan bakal pa pala tong pula oh. Sige. Wala ka. Wala ka dyan. Grabe yung titibay mga Aji oh. Nabigla lang pala yung pula kasi lakas ng hangin. Umakyat yung tigre mga Aji. Umakyat yung tigre. So titignan natin kung kayanin pa. Ano nang palubat na kasi. Sige, papalag pa siya. Pumalag pa rin mga Aji. Grabe to. Sige. Grabe. Tumatakbo yung tigre mga Aji pero pumapalag pa rin. So yan sila. Medyo maano lang talaga ngayon at medyo hapon na talaga. So ito yung gagamba. Ano na. Tingnan natin kung magtatapat pa sila. Subukan natin taas. Yan yung mga sapot ang kakapal oh. Sige kung nangarap ka pa. Papalag pa ito mga Aji. Sinasaputan niya na lang oh. Wala, laglag na mga Aji. Finish na ata to. Lapit natin natin kung maglalaban pa to. Wala. Up. Papalaglag na lang yung tigre. Pero ang ganda ng laban mga Aji. Kala ko naunahan na tong payat. Sa pwestuhan lang pala. Pumalag hanggang dulo. Kumiskis. So ang gaganda ng laban. Bakbakan talaga. So tabi na natin to mga Aji. Labas natin yung pang second game natin. Kasi ano, medyo hapon na kasi. So madilim-dilim na. Tingnan natin kung kakagatin niya pa to.
Sige nga, paano mo didiskarte yan? Gusto nyo pang diskarte yan, no? Yun, tabi ko na to mga Aji, huwag na natin pilit to. So, panalo yung payat. Kasi mahina na talaga to. Wala na. So, ito malakas pa. So, tabi natin yan. And proceed tayo sa second game. Gawin, dilim na talaga. So, kasi palubat na tayo. So, ito yung second game. Yan. Ito yung picture. So, mabilisan lang. Pag nakapili na kayo mga Aji, game natin. So, pili muna kayo kung may katabi kayo dyan. Kung nandyan yung sino mong kasama nyo mga Aji. Gusto nyo kung anong gawin nyo. Pustahan kayo pagkain, manlibre, sinong matalo. Ito. So, nasa inyo na lang kung saan kayo dyan. Dito kayo sa medyo putiin na payat. O ito, medyo makaha. Yun yung natalo kanina, ganito yung tsura. Pero game natin, ito talaga medyo match na match to. So, game tayo. Tanggalan tayo ng mga sapot-sapot. So, ito yung payat. Yan. Yung galaw niya. Lakas kasi ng hangin talaga mga Aji. So, tignan na natin. So, nagpapatugtog pa yung mga matatanda dito. So, sana hindi talaga tayo makapiright din dito. Ito naman, medyo makaha to. Siya mga Aji. So, yan yung gagamba. So, okay. Game natin. Okay, game. Okay, nakapwesto na to. Game natin. Huwag kang sumirit. Nakto. So, okay, game natin. Yan, walang masyadong hangin. Game. Grabe, huli agad. Grabe oh. Nakagatan na yung payat na tigre pero palag pa rin. Grabe to mga Aji. Patay kong patay. Sige. Grabe to. Walang bitawan mga Aji. Patay kong patay. Yan yung gagamba. Grabe. Wala nang galawan mga Aji. Nakakabit na eh. Ang galing na itong isa na to. Pero yun, pasensya niyo ako sa medyo kasi palubat na yung cellphone natin. Pero pinilit natin. Gawa ng good mood ako. So, na-condition din kasi yung gagamba. Kaya sinalang ko na. Wala talaga oh. So, GG talaga. GG to mga Aji. Finish. Pero ang lakas, nakita nyo naman ang gaganda ng laban nila. So, pwede kayo mag-comment dito, mag-request kayo anong paglabanin natin. And update ko kayo sa mga gagambang Japan kung pwede na. So, yung mga salmon, gano'n, and yung malalaking gagamba natin. Subukan natin mga Aji. Pero panalo na tong sa taas. Panalo na yung sa taas, mga Aji. Finish na yung sa baba. Gumagalaw man siya pero napakahina na. So, yung nasa taas, wala na to. Panalo yung sa taas, yun lang. Maraming salamat po sa panonood. And gagambino pa rin. And God bless po sa inyo lahat.